Malit ka yan, ang kasama mo na. Bukan kayo? Bumabit ka. Bakit bumabit ka na? Ikaw lang. Pwede. Madamit siya. Ano, amin ang bagan mo, ang damit niya. Ano pag-water mo? Sige man nga rin. Ulit. Sa ako. Hindi ka makikot. Padagdag ako lang naman. Alay! Kagaan! Kagaan lang! Go! Shayla! Muli ko. Dahil mo na Go! Go! Yo! Yo! Next! Kita na.